Ops! <laughs> you know, muli po, live na live na live na live po si Coach Oli News PH. <laughs> Ikalat nyo na magandang balita. Sige na, sige na, sige na. Pakishare po sa inyong mga Facebook, sa inyong mga YouTube, sa inyong mga channels, etc. etc. Tawagin nyo na po sila. Pasok na po, pasok, pasok, pasok. Ha? Tawagin na sila. Live na po, Coach Oli News PH. po. Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Kamusta naman po kayo? Yes po, unahan ko na. Live po ito. <laughs> okay, okay. Pero syempre, no? Ah, uh, again, taus puso ko nagpapasalamat muli nang muli nang muli dahil karamihan po ng nanonood sa channel ni Coach Oli ay nasa replay. Maraming maraming salamat it's super safe to say more than 90% ng nanonood kay Coach Oli nasa replay. Maraming maraming salamat sa inyo. Hindi ko man kayo nababate dahil sa replay kayo. Salamat, salamat sa patuloy na patnubay nyo dito kay Coach Oli. Ha? So ipamalita nyo na kung kailan tayo nagla-live. Ipamalita nyo na. Uh, I-share nyo po. Ha? Especially dun sa mga ka kaibigan ninyo, kamag-anak ninyo ng mga tunay na DDS na nag-aantay na kung anong mga next steps. Ay, nako. Ha? Pag-usapan po natin yan. Kailangan nakasubscribe po kay Coach Oli News PH. At balita ko na rin po, meron po tayong Facebook ha. O huwag po kakalimutan, doon sa mahilig mag-Facebook, Coach Oli News PH din po. Punta naman kayo doon. Follow nyo po ha. Para sa ganun, laging lumalabas sa inyo mas na share pa. At kung may share sa mas maraming tao, eh, mas maganda po. Ha? Alright, alright, alright. Batiin po natin, ha? Ang uh, mga maagang pumasok, pasensya na po kasi, uh, syempre, sinasabi sa akin, Uh, shout out po, shout out. Hindi ko po naman ma-shout out lahat. Yung mga maagang pumasok, yan po ang nasa-shout out natin. Pero ang magiging topic po natin ito, ha? Gusto nyo bang mangdiri? Ay, mama. <laughs> Bakit ganon? Mer, sino bang gusto man dire, O, oh, nakakadiri. Kasi merong mensahe si Lisa kay Marcos. Yung Marcos nyo. nakakadiri. O, pag-usapan natin kung ano yung nakakadiri na yan. Okay. Batian muna, Charilu. Aurea Hawaii. Emil Salino TV. Parang ano yan, na broadcaster ah. Lovely Shane. Mark Agustin. Alisa Kabilad. Cabildo, Lori Lee Kuyugan, Marieta Dasala, Bilma Igdani Maria Kuam Suk, Jocelyn Maravilla, Marilyn Paulino from Hong Kong, Teresita Jongensen, Florinda Yon, Rebecca Hernandez, Alisa Cabildo, Marie Gardoke, Nori Sariano, Helen Grace Bautista, Tita Liza, Gorg Gorgonya Tribiana, Jose Rey, May 72, Sara Macedo, Madonna Chodis Chodosio, Belen Tros, Sandri Bondola, Jenny Aspila, Ali Vera, Heidi Alfaro, Esther Sanico, Marilyn, ayun, tapos na yan, Rolly Zabala, Evelyn Macmac, -Mac, Richard Bakubak, Jenny Diaw, Marlita Garcia, Cestina Nagrampa, Teresita Makapanas, Levi Barrera, Elmer Nosares. Ayan, ang ganja na lang po muna. Ha? Bukas, bukas. Ha? Bukas, balik yung mga uh, kayo agad. Paso kayo agad ng mabati ko po. No? Oh, pero baka sabihin nyo tapos na. Hindi po, hindi pa po tayo nagsisimula kasi nagbubukas na ako. Eh. No? Pero ganado ko ngayon, syempre. Ah, maraming salamat sa bumabati sa mga banateros. Sabi nga dito ni Lori Lee. ingat mga banateros. Thank you, thank you po. No? Ayan. Pasalamatan ko lang, Hayley Versosa, Tita Liza, OFW Hero, Cora Carver, Lorna Guevara, Mercedita, Kalunod, Simple Rose, Paulo Sabuanggenyo, Evelyn Rances, nagbigay na Facebook stars Mars Fort Rasi Terasya, at nagpa-member. Bago member po. Yes, yes. Freddy Corpus, maraming maraming salamat po sa inyo. O, ayan, ha? Ayan muna. Hanggang dyan na lang po muna. Mamaya po natin gagawin yung uh, batian at uh, magbabasa ng inyong uh, uh, komentaryo. Okay? ito. Good day, Limcook. Good AM po coach Oli, watching from Japan. Maraming salamat po, marami tayong mga kababayan na mga nanonood sa iba't ibat panig ng uh, mundong ito. Thank you, thank you po sa inyo lahat. At uh, balita ako, marami ding bashers nanonood. Alam ko andiyan kayo. Ha? ha? Eh, kalma lang kayo dyan. ha? Eh, relax, relax lang. Relax lang kayo jana. ha? Pero kung meron kayo, magandang sasabihin bukod sa dutae eh, kasi alam mo naman ang mga bashers eh. Minsan walang utak eh. Ah, minsan nagbabasa pa ng script minsan. So, oh, may nabalitaan po kasi ako. Oo, meron daw bagong balik na vlogger nagbabasa script. Sabi ko ano 'yun? Ano 'yung sino 'yun? Nagbabasa babasa ng script. Pambira. Sayang yung bayad sa inyo. Oo, oo. may mga bago raw balik, may mga mga bagong balik na political vlogger, merong mga dating hindi naman political vlogger, naging political vlogger, mga nawala na sa vlogging, naging vlogger ulit, galing sa Tito Vic and Joey, naging vlogger ulit, para daw mga nagbabasa ng script. Kaway-kaway <laughs> sa mga vloggers na nagbabasa ng script, sulitin nyo naman yung bayad sa inyo, nakakahiya kayo. Sayang yung bayad sa inyo. Halatang hmm. Halatang halata. Alam mo, ha? kalokohan yan, sinasabi nyo para sa bayan kalokohan niya yung iba sin alam mo palusot anong iba hindi kailangan ni respeto natin ang mga nakaupo tanga sip sip ka lang bayad ka animal ka alam na alam na mga tao nanonood bayad ka oh di ba nako eh pero total bayad ka naman magresearch ka magresearch ilabas mo yung laman ng utak mo na naman hindi naman nasasayang yung bayad sa iyo. Sulitin, di ba? Oo. Para nakikita ng tao ay may utak. May utak ito. Hindi <laughs> yung para daw sa bayad. Dapat nirerespeto ang administrasyon. Pwede. <laughs> obvious na obvious ka. Akala mo yung mga nanonood sa'yo, hindi na obvious. Obvious nila yon, Oy! hindi tanga yung mga yan. Entertaining ka lang siguro. Kaya natin, eh, hey, panuuri natin yan. Pero hanggang kailan? Next month, wala ka ulit. Uh, <laughs> Eh paano? Monthly eh. Eh pag hindi nagbigay next month, eh hindi na naman. Wala na, na Balik. Balik kung saan naman sila. Ah, di ba? Ah. <laughs> ah. Pasalamat kayo nagsabi si Tatay Digong ng bangag, bangag, bangag. Oh, ah. kung hindi, ala na naman kayong trabaho. <laughs> Oh, diba? Ah, di ba? Ah, Wala na naman trabaho yan. O, oh, ewan natin, next month, asan sila? Baka iba, babalik na naman. Pahinga muna anak. Tigil na naman. Di na naman nila mahalambayan. bayan. O oh, kaya yung iba naman, balik Tito Big and Joey. <laughs> Artista, vlogger na naman. Ay, ako. Well, anyway, andyan na kayo eh. Ha? Sulitin nyo na yung isang buwan. Para ma-renew next month. <laughs> Para ma-renew kayo na. Pag hindi kayo na-renew next month, pay nga. Kaya ipakita. Pakita nyo. Pakita nyo to. Kasi pag hindi nyo pinakita to, hindi sulit. Next month, nga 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 nga. <laughs> Tandaan nyo to ha. Sabi, sinasabi ko sa inyo ngayon pa lang. Eh, kasi kapapasok ng buwan, kaya ang dami na namang bumabakbak. Pero mga ah, ganun. ganun, na naman sila. Oh. Next month. Eh, tingnan natin next month. ah <laughs> Ay, ayoko magbanggit ng ano. Basta kayo mag-observe. Tingnan ninyo kung sinungaling si Coach Oli. Tingnan nyo. Ha? Yung iba naman pumipitik. Pak, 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 pak. pumipitik pulitik sa politika. Eh, hindi umuubra. hindi hindi binibili yung views o balik na naman tito balik artista na naman <laughs> ha naging ano na naman siya sino yung ano yung uh, artista na mahilig sa chismis sino yun christopher Min. oh balik christopher Min. <laughs> Lala lalaking christopher Permin pangit ay di balik ba, kung bakla may pero may front meron o, uh, di ba? Um, eh, bustahan tayo. Uh, may mga kanya-kanya style. Ma-observe mo naman eh. Ma-observe mo. Uh, <laughs> yung mga kumain nanonood dito, mga vloggers, nako, naiintindihan nila yung sinasabi ko. Alam nila kung sino yan. Oh, uh, tingnan nyo. Pitik-pitik lang. Tok, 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 tok. Ganun-ganun muna yan. <laughs> tingnan. Galingan nyo. Pakita nyo ito para may retention kayo next month. Ha? ha? Pagka wala, na naman. Ha? <laughs> Utang na naman kayo. Ay, nako. Hmm. Bayaran nyo lahat, ha? Kasi, mauubos yung vlogger sa ano, magtitiwala sa <laughs> Ay. <laughs> as sarap. Ang as sarap. Ang as sarap. Kaya alam mo, surudong saludo talaga ako kay Tatay Dio. Totoo yan. Ang dami nabigyan ng trabaho. Ha? Ah, ang dami. Yanig sila eh. Isipin mo, Presidente, napasugod ng Davao. Ah, nakita nyo ba yun? Napasugod yung Presidente ng Davao. Oh, ang dami nagkatrabahong trolls. Yung dati, hindi na nagbablog, nagbablog ulit. Yung dating nasa Tito Bic and Joey, lumipat. Yung ibang artista vlogger na, lumipat. Ha? Ah? Kapit, pinagkain Kuyugin si Tatay Digong. Sugod. Hindi ganyan sila, di ba? O isa tono, di ba? <laughs> Ang dami mong binagong buhay, Tatay Digong. Ah. Ultimo presidente, napasugod ng Dabaw. Pero ito, may tanong ako sa inyo. May tanong ako sa inyo. Malikot kasi ang aking pag-iisip. Isipin niyo tong mabuti. Isipin niyo lang. Hindi ito chismis. Naglilikot lang ang isipan ni Kots Oli. Sadyang malikot lang. Nagpunta si Marcos ng Dabaw. Tanong, Huwag ko na kaya itanong. <laughs> baka mahalata. Ha? Huwag na baka mahalata. <laughs> si Crispy Pata yan, coach. <laughs> Ay, bala kayo. Basta kayo, ha? <laughs> kayo mag-isip. Hindi ba kayo nahiwagaan sa pagpunta ni Marcos ng Dabaw. Ah, hindi ko siya chinichismis ha. Ah. Ako ay nahihiwagaan lang. Ano ang naganap? Ito tanong lang naman. Tanong ko lang. Wala akong alam. Wala akong alam. Wala akong alam. Wala akong alam, ha? Wala, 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 wala akong alam. Sinasabi ko ngayon, wala akong alam. Kots o li. Walang alam. ah wow. maliwanag, ha? maliwanag <laughs> ah, tayo. Hindi tayo nagmamarunong. Naisip ko lang. Nagkita kaya. Nagkita kaya? At tama. Hindi siya hinarap ni Baste. Nagpakumbaba ng loob si BBM. Nagpunta ng Davao. Pero hindi siya hinarap ni Baste. Nagkita kaya sila ni Tatay Digong? Aabangan. Aabangan natin. Ako hindi ko alam. Isa lang masasabi ko. Pag inobserbahan ng isang tao, walang alam si Kotsoli. Action speaks louder than words. Tingnan nyo ang mga galawan sa paligid-ligid. <laughs> May naibabang tono. <laughs> Wag na nga baka ano masabi ko eh. Baka sabihin nagmamarunong ako basta wala tayong alam, okay? Ha. Ah. <laughs> Basta, ako naman laging gano'n sinasabi ko eh. At tandaan natin, mga politiko, mga pablogger, iba-iba sasabihin yan. Kahit naman mga ka-opisina nyo at mga ka nyo, iba-iba sinasabi. Pero para malaman mo ang galawan, ang pulso ng bayan, ang pulso ng presidente at dating presidente, tingnan nyo ang galawan. Boom! Boom. Boom, boom, boom. di ba? Ah, diba, nyo. Observe them. Sabi ni Lori Lee, Duterte ba naman na magsalita? Mayayanig talaga sila. Di ba? Ang masasabi ko lang kasi, pwede nyo namang inayos dati pa. hindi nyo agad inayos. Ang daming warning shot. Nagbingi-bingihang kayo. Hindi nyo agad inayos. May nabitawan tuloy salita na tumama sa inyong kahihiyan. Tapos sa ayusin <laughs> Damage control lang yan. But the damage has still been done. Hmm. Sabi ni Leonardo Rosales, mga vlogger na dati kay PRRD ngayon bumaliktad mga mukhang pera. Kayo may sabi niya na hindi ko sinisiraan yung mga vloggers. Tinutulungan ko lang kaya hindi ko pinapangalanan. Tinutulungan ko kayo paano nyo i-discern -de ang isang vlogger. Kasi alam natin ang galawan sa loob. Oh, 'di ba? Ah. parang kabute. <laughs> ano yung kabute? Ay, kayo na nakakaalam noon. Alam niyo na. Oh. Mm. Kaya pag nag warning siya, ayusin na. All right? <laughs> Sabi dito, hindi ko na mapag Tut! Nag-showbiz topic at eat bulaga. <laughs> Hindi. Pumitik eh. Toink! Ay, hindi pwede sa politika. Balik tayo. What? Retreat. <laughs> uh. huh. Diba? O, oh, sabi ni Well, Skap. Eskip. Eskap. Paano mabasahin yan? But anyway, kung wala bang bangag issue, magpapamudmud ba ng, per, ng lupa sa Dabaw? Diba? ba? Kung kaya nyo nang gawin ngayon, bakit bukas pa? Kung mamamatay ka bukas, ba't hindi pa ngayon? <laughs> Joke lang po. I mean, kaya mong gawin ngayon eh. pag pagbubukas mo pa. Antayin mo pa yung ano. Name reveal Coach Oli kung sino ang vlogger na balingbing. Alam mo si Stina na grandpa, hindi ako kasi naninira ng vloggers. Ayokong tinatopic ang vloggers. Kaya ako lang po ito binabanggit dahil para natututunan po ng marami, paano nyo sila makikilala. Ah. So, again, balik tayo doon. Action speaks louder than words. Pagpaiba-iba. ba? Diba? Biglang dati, galit. Biglang ngayon, himot-pwit. Ano yun? Diba? ba? Oh, biglang susulpot. Oh, ang daming artista, vloggers, biglang nagpolitika. At ang atake nila, lahat PRRD. Ah, di ba? Ah, come on. Nakita ba kayo nang biglang sumulpot, hindi naman matagal nang hindi nagbablog, biglang nagblog ulit? Nakakita ba kayo ng artista vlogger? O kaya, ah, ah, mga vloggers na hindi naman nagpo biglang sumulpot, nagpolitika. Tapos DDS? Wala. Karamihan, atak ba? atak si Duterte. O, di ba? Jesus. Naman. Hindi ko sinasabi kung sino kumukumpas. Basta ang kumpas, ang script, atak Duterte. Ah. Di ba? Ako naman. Nawa. Pare-parehas eh. Ah, alam mo, hindi ko kayo ibubuko. Kung yung ano nyo, medya-medya lang. Eh, halatang halata. Ang dami nyo eh. Ang dami nyo biglang ano. <laughs> Pasalamat kayo kay Tatay Digong. Ko hindi, gutom na naman kayo. Hmm. Balik kayo sa 150. <laughs> Di ba? Oh, e eh, kung hindi ba ginawa ni Tatay Digong 'yan? Tingin niyo nas Si Marcos nagpunta ng Dabaw. Kayo na lang sumagot. Ito mga ito ba na mayroong trabaho? Oh. Yung isa lumitaw pa. Kunwari galit kay Marcos. O ngayon, yun, litaw na litaw na. Hmm. Plan bong-bong pala, hindi plan budol plan plan bong, -bong pala yon di ba correct mga bayad lahat ng mga vloggers na PRRD attack hindi ko alam ha? hindi ko alam ha? pero kayo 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 ng ano kayo kumilatis maalata niyo naman kung nagbabasa ng script eh maalata niyo naman kung nag-aral eh di ba maalata naman niyo kung dinadaan lang sa mura Hmm. Sabi pa dito, <laughs> mas maalagwa pa daw ang buhay ngayon kaysa nung panahon ni Didong Digong. Tanga talaga. Huwag ka na mag-political vlogger. Pambira. Tanga talaga. ito e, sa akin, ha? COVID noon eh. Talagang alagwa. Alagwa ngayon, nakakapunta kami kung saan namin gustong pumunta. Nung COVID, sa bahay lang kami. Di nakakulong kami. Tanga talaga yung vlogger na yun. <laughs> Meron ba nakapag-alis alis sa inyo nung ano? Yung kasagsagan ng, bla ng ano ha? Except nurse ka siguro nakakaalis ka ng bahay. Eh lahat naman tayo siguro. Karamihan. Nakakulong sa bahay. Obvious naman, sabi ni Yoli, ang mga bayarang vlogger sila parang kabuti sa YT, o oh, di ba? Susulpot lilitaw, lulubog lilitaw. Ganon. Oo. hindi ah, wag na kayo mag ayoko na magbanggit ng pangalan. Basta ang sinasabi ko sa inyo po, I have nothing against the vloggers. Ah, sabi nga, hate the sin and not the sinner. Di ba? So, palim, ano, hindi ako galit doon sa mga addict. Ayaw ko ng ad, ayaw ko sa droga. Di ba? Ganun ka simple yun. oh, ko lang kayo nang hindi kayo malaglag sa addict. Kasi hindi naman natin kaaway ang addict. Dapat yan, dinadala sa ospital. Ang problema, kung in denial. ba? Diba? Totoo naman eh. Kasi, dapat ang adik, tinutulungan mo yan, irerehabilitate rehabilitate mo yan. Tulungan mo yan. Nalulun eh. May malaki lang tayong problema kung in denial. Anong in denial? Hindi niya tanggaping adik, ayaw magpasubmit. Dapat surrender mo yung sarili mo. I surrender myself kung anong kailangan gawin i-rehabilitate ako, dalhin ako sa ospital, kayo na pong bahala. Eh kung walang ganun, may problema. But definitely, hindi tayo galit sa adiktus. Oy, partner Randel Bunagan, may galit tayo dun sa ginagawa. Again, let me repeat. Let's hate the sin, not the sinner. Ah, uh, Di ba? Hmm. O, sabi dito, Huwag kinikili ko na babanggitin yung mga vlogger, dati neutral daw siya pero ngayon halatang mood-mood sa, sa puwet naman. Oo. Yung iba nga, ang narrative pa, pag hindi bumitaw si Sarah sa China, eh ayaw na niya kay Sarah. Tanga, dati nyo nang ayaw kay Sarah. Campaign pa lang ayaw nyo na si Sarah. Kunwari lang kayo, ginamit nyo lang si Sarah. Para manalo yung tao ninyo. Huwag nga kami. Niloloko tayo nitong mga ito. Mm -mm. Partner Randall, kamusta na ha? Relax, relax ka lang dyan. Kailang ka uwi dito para tayo ay makapag ano. Sabi dito, parang alam ko na, hindi, eh, ako sa akin lang, mag-iingat kayo. Kasi, may mga obvious naman na signs to mga, ano tay, mga vloggers na to. Oh. Sa dulo niyan, pasusuportahan na sa inyo si Tambaluslos. Sa dulo niya, pasusuportahan na sa inyo si Aimee. Pustahan tayo. Pustahan tayo. Kaya mag-ihingat kayo. Ito, sinasabi ko, hindi para siraan yung mga vloggers. Kaya nga hindi ko binabanggit. Ito, para wag na kayong mabudol ulit. Dahil, alam na alam yan. Alam na alam yan. Nung mga Kapwa akong DDS bloggers yung galawan nilang yan. Ah. Yung iba siguro hindi nagsasalita kasi kaibigan nila. Pero alam nila yan. Wait na lang kita sa Japan sa December. Oo, dapat bumili na ng ticket ngayon. No, no? Kaya lang, partner Randall. Eto, may nag-aaya. Eto, kamatagal ko ng kaibigan to si partner Randall eh. Baka mamaya, pag nag-Japan ako, makasama pa ako, sabihin bayaran din ako. Kasi pag nag-Japan eh, ganun yung iba. Tinatawag na bayaran. No, eh, delikado tayo dyan. Ha? Naku. E, alam mo naman, ang dami pa rin mga panati mga ano. Mm. Nag-Japan lang, nagbakasyon lang. Sa vlogging, hindi ka pwede magbakasyon, makapagbibintang kang bayaran, Ha? Hmm. Nako, Eduardo V. Bergano Bong. Akala ko politika lang ang balimbing. May mga vlogger. Ay nako, parehas ng karakas yung mga yan. Pare tingnan mo ang tono nila. Para sa bayan. Sinasabi ng politiko, sinasabi din ng vloggers. Hmm. Suportahan ang administrasyon. Hindi ito pagbabalimbing. Ito ay pagsuporta sa administrasyon. Sinasabi ng politiko, sinasabi din ng vloggers. Pinalitan lang yung title ng balimbing. <laughs> Ganon din yun. Kasi, pwede ka namang supporter ng administrasyon, pero hindi ka bulag. Di ba? Oo. Ako, hindi ako papayag na mapatalsik ang gobyerno. Pero sasabihin ko yung nakikita kong mali. Kasi iba na yung bulag ka. Di ba? Huwag kang gagawa ng illegal dahil hindi mo kasundo yung gobyerno. Hindi ako, hindi ako ganun. No, kasi ganun pinapalabas na hindi dapat sinusuportahan natin. Oo, suportahan natin. Pero hindi ka bulag. Di ba? Ay nakikita mo may kalokohan bulag ka, tapos pupurihin mo pa? Ano yun? Alam mo nang mali, pupurihin mo. Hindi mo sinusuportahan yung administrasyon. Sinusuportahan mo yung mali. Ganun yun. E binubola kayo niya, mga yan, kung ganun ang kanilang narrative. May mga narinig akong ganyan eh. Minimessage sa akin. Sabi ko, tanga talaga to. Hindi ganun. Kaya parehas lang yan. Tingnan mo, may mga ganun talaga. Oo, oo totoo yan. Talagang naghahanap ng atake sa dute. Ay, biglang duma Ay, hindi nyo ba napansin? Kaliwat-kanan ngayon ng mga vloggers, naglabasan sila. Artista vloggers, biglang ano, binuhay. Binuhay yung ano, channel. Ah, <start drinking> ah, <Wag> kami. <laughs> Pag inconsistent ang vlogger, wala ka na dyan. Depende yan. Depende yan. Ang masakit niyan, eto, tuturo ko pa sa inyo. Ay, nako. Kaya na, hindi ko napapangalanan kasi hindi naman tayo galit sa tao, galit tayo sa ginagawa. Ang masakit niyan, barya ang binibigay. Pero yung ulo ng vlogger, malaki. Jesus. Yung iba nga, hindi pa nababayaran eh. Oo. Oh. <laughs> yung iba, hindi nababayaran. Yung iba, barya binibigay. Tapos doon sa ulo, malaki. Huwag nga ako. Alam mo, ang dami kong natatanggap na reklamo. Ha? Sabi ko, sa iyo na lang ano eh, kasi hindi ako mahilig ng tirahan sa vloggers eh. E eh, sasabihin ko lang yung problema para naiiwasan. Coach, hindi kami binayaran eh. Tanga ka. Kasi ba't ka nagpabayan? Kami nga hindi inalok eh. Alam mo bakit? Kasi alam niya, hindi kami matitinag. O di bumalik pa sa doon sa nagreklamo. <laughs> eh, sorry ko nanonood ka brada eh, medyo hindi ko naman hindi naman kita pinangalanan na ikaw yung nag nagsumbong sa akin na hindi kayo binayaran ha oh uh. friends tayo oh eh susunod kasi wag Magganong, wag kang papabayan delicates yan buhay Canada 519 maraming salamat Traidor talaga ang mag-asawang ipokrito. <laughs> Isama na si Amy. Hmm. Ingat kayo ha. Pag kami nag sa inyo, baka hindi kayo mabayaran. Mahirap ka. Hmm. Barya na nga yung ina-offer sa inyo eh. Si Tut, bak baka sinisisi si PRRD sa pagkatigok ni tatay. Kaya tuwang-tuwa sa pagpasok ng ICC. Hindi, hindi yan. I, I don't think yan ang reason. Ang reason niyan malamang talaga ay ano eh. Hurt people hurt people. Ang taong nasaktan, mananakit. Galit sa mundo. Ako at tingin ko diyan, talagang galit lang yan sa mundo. And then kung ano yung magkiklik na views doon ng babanatan. Wells Cup. Well, Well, scope pala. Scap, Miembro ba ng Ensimada Vloggers yan? Ay, oh, ha, meron! Ay, meron na tumbok. Merong member ng uh, Ensimada, pero meron ding hindi. Kasi siya yung leader. Ay, nako. leader yan, tapos nag-aalaga ng ano. Uh, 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 ito sa inyo, barya. Akin <laughs> akin, ito malaki. <laughs> eh, nako. Ay, patay gutom. <laughs> Sabi dito, talaga siguro gutom na sila coach kaya kapit patalim. Ay, patay gutom. Ha? Basta, basta. Alam mo, tayo lang kayo sa katotohanan. Ha? Ah, may... Makakaahon din pag tumayo ka sa katotohanan. Kasi alam mo, mas bilib ba ako dun sa ibang ano eh. Yung talagang Uh, gusto si Marcos. Tanga lang. <laughs> Kesa yun, gusto-gustuan si Marcos pero dahil may karga. Hindi, hindi ko sinasabing si, si Marcos nagbabayad dahil hindi. Usually naman pagkaganyan, walang alam yung nasa ibabaw. Hindi lahat ha, hindi po lahat. Yung mga nasa ilalim kasi yan yung mga sip-sip. Papaliwanag ko mamaya. Member po ba ng God? Hindi ko kilala yung mga ano na yan. Sino yung ano? Hindi ko kilala. Pasensya na po. Para palang networking yan, coach. Ay, eksakto yung apply ng mas kumiki. Correct! Totoo yan, sir. Ang masama nun, parang networking din yung apply na kumikita, yung uh, sa ilalim, maliit ang kinikita, yung iba, hindi pa nababayaran. Ang dami ng reklamo. Pagtatanungin niyo yung mga vloggers, ang daming mga vloggers hindi nabayaran. Hmm. Dapat yun, alam mo, pag naalok kayo, mainsulto kayo. Hmm. Ba't kayo inalok? Hindi ibig sabihin. Kabayad-bayad kayo. Pasensya po, brada. Hindi kita i... Kasi yung mga nagsusumbong sa akin, Coach nilaglag mo naman. Nagsumbong na nga kami. Hindi ko po kayo nilalaglag. Para bayaran kayo next time. <laughs> bayaran na kayo, di ba? Uh -uh. Okay, bariyan na nga yung binigay sa inyo eh. Yung iba naman, panati ko, tatanggi. Ah, ah, Yung mga viewers nila, tinatanggi. Pero alam naman nila, alam nung mga viewers yun, nagaano na lang sila. Kasi, siyempre, yung iba, galit talaga sa DDS. So, sasakyan na lang nila. ba? Diba? Kasi sa galit nila. Wag. Tatandaan ninyo, huwag kayong papanig sa isang tao dahil lang sa tingin ninyo ay kakampi nyo sila sa pinaglalaban. Hindi po, hindi kayo nyang kakampi. Wag. Ulitin ko. Wag kayong papanig or sasang-ayon sa isang tao dahil sa tingin ninyo parehas kayo ng pinaglalaban. Hindi po kayo parehas ng pinaglalaban niyan. Kayo, posibleng ang pinaglalaban ninyo ay talagang halimbawa, galit kayo kay Duterte. Ah, meron kayong pinaglalaban. Hindi man ako sang-ayon diyan, kung ganyan ang inyong, ganyan ang mga litanya ng no mga uh, nanunood, hindi man ako sang-ayon, isa lang masasabi ko, hindi yan yung pinaglalaban nila. Bulsa po ang pinaglalaban ng mga yun. Bulsa po. Oh. Baka next month, iba na tono niyan. Next year, iba na tono. Tagaan nyo itong sinabi ko sa inyo sooner or later, iba na tono ng mga yan. Sabihin nyo, next year sa akin kung sinungaling si Coach Oli. Next year. O baka next month lang. Wala na. Baka next month lang, iba na tono. Pero I will give you, give me one year. I'll prove you. Tama. Iba na tono niyang mga yan. Depende yan sa kalabit. Ay, Spencer Lacalle, shout out. Hmm. Oh, meron na naman ako na nakita ditong vlogger, Robin Anggit. Huwag n'yong tularan, tamblab vlogger 'yan, di diba? Ito po hindi tayo nagbubuhat ng bangko, ah. This is reality. Realidad po ito. Hindi sa nagyayabang. Mahirap talaga maging vlogger sa Pilipinas na ikaw ay marod tag. Pag natag ka ng ikaw ay makaduterte or matag ka as opposition, delikado ka. Delikado talagang gagawan kanila ng paraan paano ka patahimikin. Tingnan nyo na lang. Ito wala tayong biro. Ha? Si Banat Bay, pinatatahimik. Pinatatahimik. May banta. Pati vloggers, babanatan yan. Babanatan yan. Ginawa na po yan dati. Bab... may nasaktan eh na politiko. So anong ginawa? Pina nasaktan kay Bay. Alam niyo naman matalas ang dila noon. <laughs> kay Banat Bay. May nasaktan, pinabanatan sa vloggers. Ganyan 'yan. Ganyan ang galawan ng mga 'yan. O tinan niyo. Mahirap. Eh aasa ng makinarya, nasa kanila ay. Eh. Mahirap maging ano, maging oposisyon sa bayang Pilipinas. Kaya ako, iling ko lang sa inyo, suportahan niyo ang Banateros Brothers at saka, siyempre, yung mga iba pang mga oposisyon. Katulad na nandito si Spencer Lacalle at saka marami pang iba. No, suportahan niyo sila. Uh, Mahirap po. Mahirap ang yan. Hindi po biro. Una, buhay nakataya. Lalo na pag medyo sikat ka on the level of banat bay. Ako, wala eh, kasi hindi naman ako sikat. On the level of banat bay, buhay talaga nakataya dyan. Okay, simulan na po natin. Eto, unang topic natin. Ano bang topic natin? Ha? Ipapakita ko sa inyo, ang gulo ng tayo ng presidente ninyo. Hindi maintindihan. Mag-iingat po tayo dyan sa lecheng chacha -cha na yan. Ha? Eh, tinan nyo. Itutuloy ang pagdinig ng Senado sa Charter Change. Si Senator Cheese Escudero naman sinabing wala pa rin daw solidong posisyon ang Malacanang sa mga babaguhin sa Saligang Batas. Nakatutok si Jonathan Andal. Itutuloy ang pagdinig sa chacha. Itigil nyo na yan. Walang patutunguhan niyang chacha na yan. Nalalabuan si Senador Cheese Escudero, gusto raw ba talaga ng Malacanang Uncharter Change? Kung oo, anong partikular na mga probisyon raw ba ang gusto nilang mabago? Wala pa talagang solidong posisyon ng uh, executive branch. Kung ano ba talaga ang babaguhin at kailangan ba talagang baguhin yan o hindi? Git ni Pangulong Marcos nitong Webe. Eh. Ito ah, Pin nung pinapanood ko ito, alam nyo nakikita kong mga komentaryo ng mga tao? Tanga rin talaga eh. Pasensya na po, an ako ako'y nakakainit ng ulo kasi binanggit ito. At ang sabi ni Chis Escudero, hindi na hindi maintindihan ano ba talaga ang posisyon ni Marcos ng palasyo? Pabor ba siya sa Chacha? Ayaw niya ba sa Chacha? At kung gusto ni Marcos ng Chacha, ano doon? Kasi sinabi ni Marcos, economic provisions lang. Tandaan niyo po, economic provisions lang. Eh ano nga? Ano nga ang babaguhin? Malabnaw talaga ang tayo ni, ta ni Marcos. Malabnaw. Alam nyo naman yan si Marcos eh. Alam mo, nakikita kong komentaryo, sinasabi nila. Ano ka ba naman? Anong klasikang senador? Kailangan ba isa-isahin sa iyo yan? Kailangan ba i-powerpoint? Parang isinisisi pa kay Chis Escudero na hindi kailangan isa-isahin. Basta economic provisions. Ay, tanga talaga. Alam mo kung bakit kailangan isa-isahin? Kasi baka malulusutan. Alam nyo naman si Marcus, yung si Marcos yung pa bago-bago ng isip, eh, wag na kayo magmaangan. Yung Ed ka nga, sabi eh, hindi pa papasukin, pinapasok. Pabago-bago ng isip si Marcos. Ay nako, pag hindi nyo nilista yan at sinabi nyo, economic provisions lang ang papalitan, masisingitan yan. Baka mamaya bandang huli, ayaw nyo yung pinagpapalitan, tapos na tayo. Tama si Chisi Escudero. Marcos, isa-isahin mo yan. Huwag nyo kaming isahin. Ay, isahan. Mahira po yun. Yung 20 pesos na bigas nga, naging 20 dollars na eh. Malapit na. Magkano ba 20 dollars, 1,000? Grabe. Ah, di ba? buti sana, kung walang, ah, uh, wala shim e, tiningnan niyo na lang sa ICC paiba-iba ng desisyon ano ba talaga buti sana kung si Marcos walang record ng paiba-iba eh paiba-iba yan eh tapos hindi ililista hindi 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 i-specified dapat specified yan huwag kayong papayag tama dito si ICC i want to make it clear this administration's position in, re in, in introducing reforms to our constitution, extend to economic matters alone. Oh. Or those strategic... Sabi dito, what's your mouth? Walang kapinis-pinis at walang professionalism. Kots. So anong gusto mo? Pagkatulad ni Marcos, pagpa-English-English, -English, professional, ganun ba ang gusto mo? You want me to speak in English? My English is limited to one minute. So after one minute, you get out of here. Pwede naman kasi siya rito pasok pa siya ng pasok so get out of here if you don't my my mouth you mudot mouth you get out <laughs> gusto nito ata pa English-English eh. Ha? <laughs> Hindi, huh De -de, ayan mo siya dyan. huh mo huh huh Ha? Wala naman masasabi Walang utak yan. Maniwala ka sa akin. Walang utak yan. Hanggang ganyan lang yan. Sa dulo, sasabihin niya, dutae. <laughs> ah, ba? Diba? Yan, yan no? Ayan mo na yan. Atuloy! Rudy Isidor, maraming salamat po sa kusang loob at sa sponsor ng live na ito. Thank you, Rudy Isidor. Can you please give veterans, troops, and families maybe he needs coffee. Rudy Isidor. <laughs> tuloy na, tuloy na. Ay, nakulok-ulok yan. No? or those strategically aimed at boosting our country's economy. Nothing more. Pero nakukulangan pa rito si Escudero. And dating sa akin ang sinabi niya, pabor sa sasasa pero ang papaboran lang niya ay economic think, well, provisions. Please. Ni bola sang dinetalye kung anong economic provisions uh, yes. nga ba ang gusto niya. Nada. Dati nang binanggit ng pangulo na kailangan pag-aralan na luwagan ng pag-aari ng mga dayuhan sa ilang korporasyon sa bansa maliban sa ilang critical na sektor gaya ng power generation at media. Yan, eto. Eh, yeah, me nakakatakot 'yan. Pag hindi mo in-specified -spec 'yan, luluwagan ng pag-aari ng mga dayuhan sa Pilipinas. Hindi ko sinasabing mali 'yan, pero ito lang. Ako talaga na... Malikot nga isip ko eh. Tingnan nyo nga kung lihiti mo itong likot ng isip ko. Economic provisions lang ang papalitan. Okay? At ang number one na papalitan dyan ay yung pag-aari ng mga dayuhan sa mga bagay-bagay sa Pilipinas except media at lupa. Yun lang daw hindi pakikialaman. Kasi delikado raw na na mag, ari ng media ang dayuhan tell that to the raptor ay raptors <laughs> raptors <laughs> no dayuhan tell that to ABS-CBN dayuhan at yung lupa syempre kasi baka maubos ang lupa natin mamaya tayo na squatter dito sa Pilipinas na ko yun eto lang nakakapagtaka hindi nyo ba naiisip ang agresibo ng Kongreso to the point na nag-aaway na sila ng mga senador at bangayan na ng bangayan araw-araw tapos si Marcos sumang-ayon pa dito sa economic provisions. Ganun na po katindi ang bangayan, nagkampi-kampihan pa. Anong meron sa economic provisions bakit gigil na gigil kayong palitan yan? Ano ang para sa inyo? Anong makukuha nyo dyan? To the point na tayo ng malaki, inilusot yan, nagkaroon pa ng pirmahan, nagbayad pa kayo ng malaki, ginastosan yan. Hindi po ito fake news kasi kahit pinsan nyo, yung kapatid mo mismo, Marco, sinasabi nagkaroon ng bayaran sa PI. Kung ganyang kalaki ang nilalabas na pera dyan. Ganyan ang effort na nilalabas nyo. Ganyan ang oras na nilalabas nyo. Ganyan ang kampihang nilalabas nyo. Ano ang meron sa inyo? Anong meron dyan sa economic provisions? Gigil na gigil kayo. Hindi kasi pwedeng ipinaglalaban nyo ng husto yan. Wala lang. Don't tell me, sasabihin nyo para sa bayan. <laughs> tayong maglokohan. Anong meron diyan? Para sa bayan. Come on, come on. Maniniwala ba kayo? Sige nga kayo sumagot. Sa mga nanonood dito. Ganyan ang effort nilalabas nila diyan sa lecheng chacha na 'yan. Para lang sa bayan. Naniniwala kayo sa ganong litanya nila? I don't think so. Eh ako tanong lang, hindi ko po kayo pinagbibintangan. Anong pakinabang nyo dyan? Halos magbakbakan kayo. Hinayaan nyo hawayan kayo ng Senado. Halos tanggalin nyo ang Senado. Come on na hindi raw dapat ma ng mga foreign entity. Bukod dito, tutol siyang payagan din ng mga dayuhan na magmay-ari ng lupa. Si Sen. J.V. Ejercito naman sumama sa Unity Ride kanina. Ano yung motor niya? Ah, Harley. O, oh, parang ganito yung dating motor ni Banat by Harley. O, oh, nag-ride sila, hindi kayo sama ha? Hmm. <laughs> oh. Na kontra cha, Dapat ito yung mga tutukan, no? Presya ng uh, bigas. Ay, correct! Sumang-ayon din ako dito kay JB. Tama. Mas matalino si JB? Nako. <laughs> Yung effort, ito, matanong ko lang, ha? Matanong ko lang. Yung effort ba nilang nilabas ngayon is the same effort para pababain ang presyo ng bigas? Ang tindi ng efforts nila rito, ha? Pressure pagkain, inflation, yung infrastructure natin, energy, yung healthcare, iba pang serbisyo. Apela naman ng isang kongresista support ang gusto ni Pangulong Marcos na amyendahan ang konstitusyon para malayang makapasok ang mga banyagang gustong mamuhunan sa Pilipinas. Para mo sinabi. Oy, sumunod na lang kayo mga senador. Sunod na kayo kay Marcos basta pag sinabi ni Marcos, talon, talon, gano'n. Ito. Basta lang sunod na sunod. Ano kami yung mga ibang vloggers na ano? ang minorya naman ng kamara na sa chacha na monitor daw na hindi pa rin tumitigil ang mga pagpapapirma sa People's Initiative sa mga probinsya. Ito ito, ito sinasabi ko sa inyo. Ha? Pagdating sa PI, parehas kami pinaglalaban nito. Nito. Pero hindi ibig sa... Ay, parehas kami ng uh, tono. Pero posible hindi kami parehas na pinaglalaban. Baka iba pinaglalaban nito itong babaeng ito, eh. Ah, <laughs> oh, sinasabi ko. Ha? Huh? Eh, ewan ko dyan sa babae na yan. Lahat naman niyang kinokontra eh. Huh? Ha? ...daw na hindi pa rin tumitigil ang mga pagpapapirma sa People's Initiative sa mga probinsya kahit pa itinigil na ng COMELEC ang pagproseso sa mga ito. Meron pa rin daw doon sa Central Luzon, yung ilang mga bahagi ng, ano no, ng Tarlac, ng Pangasinan, at ilang pang mga bahagi doon sa Mindanao. Bukas si pagpapatuloy ang pagdinig ng subcommittee ng Senado na tumatalakay sa Chacha. Inaasahang dadalo ang mga eksperto sa iba't ibang sektor at ilang taga-gobyerno. Para sa GMA, darating ang eksperto. Simple lang 'yan. Tanong niyo sa kanila, bakit atat na atat na atat kayo diyan? Ha? Kinampihan pa kayo ng presidente. Anong meron? Yun lang tanong nyo dyan eh. Uh, para sa bayan. Neck nyo. Ito may gusto ko ipakita sa inyo ha. Hindi ko alam kung siya ba ay nadulas o magkaiba sila ng sinasabi ni Marcos or iba talaga ang sinabi ni Marcos iba ang inuutos. Kayo po mag-observe. Kasi parang may problema eh. Ah, observe nyo po ito, ha? Mm. Etong taon na to, alam naman natin, ship-ship to kay Marcos, di ba? Ah, tingnan nyo ang kanyang litan niya. Kahit po Sunday, madaming balita. Ay, correct. Walang Ay, forward natin. Warrant of Yan ang kanyang paninindigan. Hindi ko alam kung sino ang nag sa kanya yan. Ang okay. demokrasya, at rule of law. Period. Okay? okay? Tuloy tayo sa iba nating mga balita. Ito, medyo merong... Ay, PNP, relax lang kayo ha. Total, kayo ho ay police, law enforcement agency. Oh. Kayo po ay trabaho ito, serve and... Oh, okay. tinuturuan niya yung PNP. Mga police, makinig kayo kay Abe. Ha? Pinapaalala niya yung trabaho niyo. Magaling na mama ito eh. Oh. Ay, tatawagan ko yung chief. May mga kakilala akong police eh. Chief General Major Teniente. Oh, makinig ka kay Abe, tinuturuan kayo ng gagawin nyo, ha? Ah. Okay, thank you, Colonel. <laughs> ang daming posisyon nun, yun. Eh. Alam nyo, si Colonel Jean Pahardo, spokesman ng PNP, ay matapang na nagsasalita sa media nung isang araw na hindi daw nila ipapatupad ang warrant of arrest. Yan ang kanyang paninindigan. Hindi ko alam kung sino ang utos sa kanya yan. Pasintabi na kay Colonel Pajardo, Ma'am, huwag kayong magsabi ng tapos kasi hindi naman kayo ang Pangulo ng Bansa. Ayun, <laughs> oh. ang galing na. Buhay Canada, maraming salamat. Tukbol Mike, ang, ang ingay mo. thank you, thank you. Buhay Canada 519. Ha? Huh? Mamaya, mamaya po, bandang uli, papakita ko yung nakakadiring statement ni Lisa. Ha? Huh? <laughs> mamaya na yan. Huh? Uh, pero eto muna tayo, eto muna. Tingnan nyo muna. Ha? Huh? Uh, Pahardo, sir, ay ma Madam Pahardo, Oh, hindi ka raw presidente. Eh siya na nagsabi, spokesperson. Hindi ko mo pinagtatanggol si Pahardo. Ah. Meron ako mga statement na hindi isang ayon kay Pahardo. Kay ano, Colonel Pahardo. Pero wala mang gagawa yan. Spokesperson eh. Kung ano ang galawan ng P PNP, sasabihin niya. Spokesperson nga eh. Hindi mo ba naiintindihan? Eh yun ang nagsinabi ng PNP, anong gagawin niya? Huwag niyang sabihin. May tao pa ata. Hindi niya naman sinabing presidente siya eh. Ayaw kasi niya yung sinabi ni ni Colonel Pahardo na hindi raw i-serve ang warrant. O, ang sinasabi nito, Huwag ka magsalita ng tapos, hindi ka presidente. Teka muna, Mike Abe, sinabi ng presidente mo for the hundred time, hindi makikipagtulungan sa ICC. Ngayon, here you are, iba tono mo. Iba tono. Hindi daw si presidente. Eh sino masusunod sa inyo? Sinabi ni, sabi ni Marcos nyo, hindi makikipagtulungan. Ikaw ngayon, Iba. Ay, sino masus? Ikaw ata ang gusto maging presidente, hindi si Marcos eh. Ang dami na nga gusto maging presidente eh. Pati nga ano eh, nakisali. Huwag ka na makisali, abe. Ang iso sa warrant of arrest mm. at desisyon ng pamahalaan kung anong gagawin dito sa ICC at anong gagawin kung sakaling maglabas ng warrant of arrest, Office of the President, ang polis susunod lang. Mm. Huwag naman sana kung sa... Tama naman. Tama. Ang polis susunod lang. Ang mag-i-issue, presidente. Huwag naman sana ano. Tama siya doon. ng ibang ihip ng hangin. Sinabi ng Pangulo, ipatupad. Makipag-coordinate tayo sa ICC. Ipatupad ang warrant of arrest. O, polis po ang uutusan. Katunayan... O, kita mo. Kita mo ha? Bago tayo diyan sa katunayan. Kasi jan siya ma parang, sa tingin ko, parang nadulas. O, mali siya ng statement ha? Parang yung sinasabi, pag nagbago ng ihip ang hangin, uutusan niyang PNP. So, ibig mo, inaamin mo, ha, magalit kayo rito kahit kayo mga makamarkos. Magalit kayo dito kay may kabi ito. Bakit? Inaamin mo pa bago-bago yung presidente mo? Inaamin mo na walang paninindigan si Marcos? Hindi mo ba na Anong klase ka? Broadcaster kasi ito, hindi ka hindi naman to vlogger, broadcaster to, SMA na ito eh. Tinan nyo, SMA dati, dati. Buhay Canada, maraming salamat. May binabasa si Tukmol, yan ang script. O, kita mo? Ang galing na, no? observe na mga taong bayan. Thank you, Buhay Canada. Dapat magalit kayo dito, mga makamarkos. Sinasabi niya, indirectly, yung presidente nyo na si Marcos pabago-bago ng isip. Posible. Kita mo ang diin ng sinabi. Mike Abe, ilang bang gusto mong beses sasabihin ni Marcos? 105. Sinabi ni Marcos, for the hundred time, hindi makikipagtulungan ng ICC. Tapos ngayon ikaw, magsasabi ka paano pag nagbago ng ihip ng hangin. So ganyang kahina ang tingin mo sa presidente nyo. Naku, yari ka dyan. Brad, yari ka dyan. Ano mang ibig sabihin ng 100 time? Ibig sabihin, sure na sure siya, hindi siya magbabago ng isip. Sure na sure. Kailan ba siya magiging sure? Pang 105? Pang 110? Pang 200? So, ibig sabihin, aantay kami ng 200 times na sasabihin niya para sure na hindi, kami, hindi siya magbabago ng isip. Nilaglag mo yung presidente mo dyan, Brad. Mali ka dyan. Ay, naku, mali. Magalit kayo dito. Mali sinabi niya. Pero sa katunayan, eto, tandaan niyo tong katunayan, ha? I-rewind ko. Kasi... Kong... Sisi, ipatupad ang warrant of arrest. O, oh, pulis po ang uutusan. Katunayan, katunayan, inamin na po ni Solicitor General Medardo. Oh, inamin na ni Solicitor General Guevara. Katunayan, inamin na. Oh, okay, okay, tuloy. Abog Guevara, abogado ng gobyerno. O, oh, abogado ng gobyerno, ano? Solicitor General, di ba? Na meron daw kong policy. May order na ang Pangulong Marcos. Oh, may order na ang Pangulo. Ah. Ano order ng Pangulo? Na ang sinasabi ng Pangulong Marcos, PNP at iba pang law enforcement agency ang magpapatupad ng waran. Uh, uh, yun ang hindi natin alam. Talaga naman, PNP ang magpapatupad ng waran. Pero sa tono mo, parang iba may ibang utos si Marcos. Ah, hindi natin alam kasi magulo 'yung statement mo eh. Maliwanag na sinabi ni Marcos hindi magkakaroon, hindi makikipagtulungan ang PNP ang uh, gobyerno. So definitely hindi makakapagtulungan ng PNP. So sinasabi mo ngayon may utos na magpapatupad PNP. Tama nga naman, pero anong ibig sabihin mo, Mike Abe? Ng warrant of O ngayon, ano sinasabi mo, Kernel Pardo? na hindi kayo susunod, hindi nyo ipatutupad yung warrant of arrest na sinasabi ko. Huwag kang magsabi ng, ng, ng tapos. Ang ibig ba sabihin na dulas siya doon? Na iba siya ng ano? O nagkamali? Kasi pwedeng nagkamali siya dahil talaga naman, ang magpapatupad talaga niya, PNP. Kaya magsalita si, si Solicitor General o hindi. PNP talaga magpapatupad niya. Wala namang pulis ang ano eh. Ang ICC. Pero may utos na daw. Nakakita nyo, narinig nyo. May utos na. Ay, doon nagkakagulo. O, tuluyan natin yung statement, malalaman natin. Para malaman natin kung anong konteksto niya, saan siya galing. Na hindi nyo ipapatupad ang warrant of arrest. Paano kung inutusan ka ng Pangulo? Hindi kayo susunod? O, paano kung inutusan ka na po hindi ka susunod? Hindi nga utusan eh. Kasi sabi, hindi makikipagtulungan ng gobyerno. So definitely, may sinungaling sa kanilang dalawa. Kayo na pumili. Jolly Wilder, advance happy balance time, ah Valentine's to everyone and Coach Jolly. Maraming salamat po, Jolly Wilder. Thank you, thank you, thank you po. Di ba? Nagkakagulo na. Iba na. Iba na. Definitely, sa aking pagkakaunawa, taliwas. Magkaiba sila ng sinasabi ni Marcos nyo. Sino ang dapat paniwaraan? Nadulas ka ba? O mali ka ng statement? Kasi hindi pwedeng tama ka ng statement. Pag tama ka ng statement, sinungaling si Marcos. Di ba? Hindi pwede eh. Hindi pwedeng magbago si Marcos ng isip. Pag nagbago, sinungaling siya. Sinisisi niya si G E eh, tagapagsalita lang yun. Ay ang PNP gagalaw kung may utos ang Director General. Mm -hmm. Ang Director General gagalaw yan kung may utos ang Department of Interior and Local. Kapaulit-ulit tayo, sasabihin ko nga, sinabi na na hindi makikipagtulungan ng gobyerno. So hindi makikipagtulungan ng PNP. Kaya nakapagsalita, si Colonel Pahardo ng ganyan. Government Secretary. Gagalaw ang Secretary ng... Hirap, no? Brad, ang hirap ipagtanggol, no? <laughs> ang hirap! <laughs> ah, yan siya sabi ko. ha ah, organic dapat. Pag organic kasi, hindi mahirap. Hirap, no? Kakabuhol-buhol. Hirap, hirap. d i l kung may utos ang chief executive o -off office of the president. So, Colonel Pajardo, tanong ko lang, kung umabot sa ganong sitwasyon, hindi mo pa rin ipapatupad ang... Warang. Paano nga aabot tanong sa sitwasyong ganon? 100 times na nga sinabi ng Marcos nyo? Ang gulo mo, Mike Abe, na hindi nga makikipagtulong. Sino ba masusunod? Ikaw o si Marcos? Sino bang presidente? Ikaw o si Marcos? Oh. Wala ito, wala. Mm. Sabi, Coach Oli, pakitanggal lang itsura ni Tukmol. Nakakasuka. <laughs> o, oh, sige, sige. Tanggalin ko na. Ha? <laughs> Mabilis ako eh. You know? Pag-usapan na lang dati itong nakakadiring statement. Ha? Sip-sip. Sino itong sip-sip? Sabi ni Lisa. Nakakad nakakadiring statement. Ha? From isang nakakadiri, okay, putin punta sa nakakadiring statement. O, galing kay Abe, dito tayo. Sa isang nakakadiri mas nakakadiri pa. <laughs> ah, pasok. Bago mag-Valentine's Day, first time na nakipagkulitan ni First Lady Liza Araneta Marcos sa latest vlog ni Pangulong Bongbong Marcos. Gay mang pres. Ayan! Palang pula sila. Hay. Nakadidiri ako. <coughs> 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 Nasusuka ako. <coughs> oh, sige, sige game game. Ah, oh, eto na yung dalawa, statement sa para sa isa. Nak, labing-labing bagay kayo. <laughs> bagay kayo. Presidential couple sa pagsagot ng ilang tanong ng netizens tungkol sa kanilang personal life. Next. Ayos sa Pangulo, gano'n man kabisi, lagi silang gumagawa ng oras ng kanyang may bahay para makapag-usap. Gano'n gano man kabisi ha, gumagawa sila ng para makapag-usap ha. Napaka-busy ng Pangulo natin. <laughs> Ay, palakpakan ninyo. Magkasundo. Ang kasama sa Valentines. Sana all. Oh, makabili nga ng pula. <laughs> <laughs> at magkasabay kumain. Hoy, papasalamat ang pangulo sa Magkasabay kumain. Alam ko 'yan. Mm. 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 Type ko 'yun eh, ano... <clears throat> Pagiging maalagain sa pamilya ng kanyang asawa. Ah. Ang First Lady naman pinuri ang kanyang asawa sa pagiging mabait at mapagmahal sa bansa. Ayun, mapagmahal niwala kayo? Mapagmahal daw sa bansa si Marcos. <laughs> Para sa bayan. Parang para, para hindi tanya ng mga vlog. Para sa bayan itong ginagawa ko. Kaya ayaw ko nang maging artista. Kaya magartista artista vlogger eh. Kaya, kaya bumalik ako sa pagbablog. Kaya hindi ako bumalimbing. Yeah, di ba? Para sa bayan. <laughs> uh, ano statement mo? Fire nila sa mga magsing -iro. Para sa healthy relationship, palagi magpasalamat sa magagandang bagay at panatilihin ang open communication sa inyong partner. He really, really, really uh, take... Nag-iisip, nag-iisip, walang masabi. Nako, uh, ano? Parang makapalang make-up ni Marcos dyan, ha? Para kang multo, ha? <laughs> Hindi tuloy yan. Scare of uh, us. Kaagad that you always know that she has your back. Ayun. Oh. Lagi daw nasa likod. Di ba obvious? Totoo naman. Ako naniniwala sa si sinabi. Ha? He always uh, takes uh, care of us. Uh, uh, yung aming likod. Huh? Andyan siya. Isa madaling salita. Ayan. Andyan si Lisa para laging ano, saluhin ang mga problema para ipagtanggol. Totoo naman, kita naman natin 'yan eh, ha? Oo. Oh, ha? Binabantayan niya ang likod ni Marcos. Kaya pag may tumira kay Marcos, honey, let me handle it. <laughs> ganun ba ganun? Hindi, nagtatanong lang, nagtatanong. Tatanong lang po, ha? Nagtatanong. Hindi, <laughs> gasin si Marcos, ha? Ang lakas ng rest back niya, ha? <laughs> Ang lakas ng resback mo. Hoy! Kaya pala ganun yung speech niya. Ay, di ba? She has my back. Ay, ikaw na ang may lisa sa likod mo. Ha? Walang panang dadapo sa'yo. <laughs> o, kaya nagsalita. Di ba? Bigla siyang napa-speech ngayon kasi binanatan ni Duterte, ni Tatay Digong yung asawa niya. Nagsalita siya. Ha? Pagtatanggol ko asawa ko. Ha? hindi nyo pwedeng sakta ng asawa ko. Ako lang ang mananakit. Hindi ako, ako. hindi siya, hindi siya. Oh, wala. Huwag nyo ako pagmintangan ako. Ganon. <laughs> Ganon ako. <laughs> hindi ikaw, Lisa. Huwag ka magagalit sa akin. Ha? Huh? Oh, alam ko, walang dapat manakit kay Bongbong Marcos. Hindi yan malalataran ng black eye. Oh, Lisa Pem, galing. Lisa, let me handle it. Consider it done. Naku, yun ang kakatakot. Oh, di ba? Naku, alam natin yan. Oh, uh, so, yeah. You're so kind, boy. Ball. You're so kind. <laughs> Nandidibi ako. Kinikilabutan ako. Alam niyo yun. ano, yung pag natatay, yung goosebumps. Hoy, de, de, wag natin pakiila personal nila 'yan. Kung sila nagmamahalan, dapat matuwa ta. Ako natutuwa nagmamahalan sila, ha? Sana lang baka bukas nagbago kayo ng isip. Baka bukas ayaw nyo na. Hindi, <laughs> andalas nyo magbago ng isip eh. Yung asawa mo man, Bilis magbago ng isip, ha? Hindi, ako, I'm happy for you. For both of you, I'm happy. Uh, tuloy so patient, so mabait. I know you love So patient, so mabait. You're so masunurin. Ay, hindi. Wala, walang sinabing ganon. <laughs> walang sinabing masunurin. Basta sabi niya, you're so patient, you're so mabait. Ew. <laughs> hindi. hindi. sa akin lang. Sa akin lang naman eh. Hindi. Ako, totoo lang ha. Natutuwa ako para sa kanila. Natutuwa ako. May nandidiri nga lang. Pwede. parang ano eh. Parang plastic. Eh, sa akin, opinion ko yun eh. Oh, baka mamaya nandidiri din sila sa akin. Baka mamaya napaplastikan din sa akin. So, opinion nyo yun. Ako, opinion ko, I'm happy for both of you. Nandidiri lang ako. Napaplastikan ako. Parang, iyo, ganoon. Ah, <laughs> Of the country. I'm so proud of you also. Oh, wow, sip-sip. Mm. Ayun, sip-sip. Sino sip-sip? Si Marcos o ikaw sip-sip? I'm so proud of you. syempre Marcos yan eh. Ha? Kahit sa tingin namin kapal pa ka ng ginagawa ng asawa mo, eh talaga mapaproud ka dyan. Bakit? Asawa mo ba naman presidente? O, ba? Diba? Kahit pa paano, magiging proud ka talaga. So sip-sip. Oh, hindi oh, sa akin galing 'yon, ikaw nang galing. Ang tanong ko, sino sinasabi mong sip Sila tawag mo bang sipsip -sip 'yung sarili mo o si Marcos tinatawag mong sip-sip? Ha. Oh. Yes, ah, magpatuloy kayo magmahalan at uh, wag na kayo magpadami, ha? Last nyo <laughs> Tama na, tama na po ang Marcos, ha? Tama na, okay na yon ha? Huwag nyo nang dagdagan. Oh. Siyempre, proud na proud. And I'm happy for them, ha? Let's be happy for them, kasi nga, ka, sabi ko, ayokong pakialaman yung personal. Kung sila'y nagmamahalan, eh, so be it. Ituloy nyo yan. Marcos, huwag kang mambababae. Eh, kasi, ma oh, delikado kapag pag nambabae. Eh. eh. Lisa, huwag ka naman lalaki din. Ako, eh, siyempre, di ba? So, magmahalan na lang. Eh, yun lang naman eh. eh. Na-i-discuss lang natin dahil Valentine's eh. Di ba Magba-Valentines. At nilabas naman nila tong video, no? So sila naman naglabas niyan. So hindi ko pinakiilaman yung personal. Ni eh, sila yan eh. Ginusto nila yan, no? At sana pagkatapos ng Valentines, balik kayo sa trabaho ha. E, eh, karapatan nyo mag-celebrate, sige na. I'll give it to you, guys. Uh Sir, Ma'am and Sir pero pagkatapos niyan, diretso na. Pababain nyo yung bigas. Sana palayasin nyo na yung EDCA. Pababain nyo yung presyo ng gasolina. Kasi hindi naman tayo po pwedeng puro ganyan ng ganyan lang. No? Kasi, alam mo, meron ng tingin ng mga taong bayan na ang pinapaganda lang natin ay yung imahe. Imahe ng tourism, imahe ng uh, kung ano-ano, slogan, bagong Pilipinas, yung imahe ng ating sarili, imahe ng inyong pagsasamahan. Ako po, hindi ako naniniwala kasi yung inaayos yung imahe. Dapat ang inaayos, eh, yung may pakinabang ang taong bayan. Yung imahe, ano lang yan eh, panlabas yan. Hindi nakakain ng taong bayan yan. Kahit maganda ang imahe, yung panglabas, kung bulok ang loob, pangit pa rin yun. Amoy panis pa rin yun. Bulok pa rin. Hika nga. So, good luck sa inyo. Sana hindi lang yan puro imahe. Baka kapuso patuloy na tumutok sa mga balit. Ayan. <laughs> eh, pasensyaan nyo na. Ako naman nag nagiging anis lang. Hindi ko sinasabing tama ako ha. Pero talaga nandiri ako. Ano magagawa ko? Amazing Love 7. Maraming salamat po. Thank you, thank you sa kusang loob. Sabi niya, sobrang kapal talaga ng mga mukha ng mga Marcos, Araneta at Romualdez. Wala nang ginawa kundi magsinungaling. Sana wag na magpabudol uli ang mga kababayan ni Kuting Smags, at Imildita. Thank you, Amazing Love 7. Sana naman matuto na nga kayo. Totoo naman, ha? Eh kaya nga ako nagpapaalala dito. Pinapaalala ko pa yung mga yung yung galawan ng mga vloggers, 'di ba? Hindi para siraan ulit yung mga vloggers. Pinapaalala ko na ang dulo niyan papasuportahan si Tambaluslos Los at si Amy, 'di ba? So hindi ako naninira. Ang sinasabi ko lang pag papaalala sa mga galawan na ibubudol tayo ulit. Nakikita nyo naman sila, di ba? kung asaan ang uh, ambon nandoon na sila. Check nyo. Check nyo yung ano nila. Hindi, check nyo yung vlog nila. And then, kayo magpatunay kung totoo lahat yung sinabi ko. Okay, next tayo. Si Tebes. Nasa Pilipinas na? Hoy, tingnan natin. Ha? Nasa Pilipinas na nga ba si Tebes? si dating Congressman Arnie Teves na ngayon nasa Timor Leste. Yan ay kahit pa pinakansela na ng korte ang kanyang pasaporte. Nasa frontline ng balitang yan, si Renial Pawi. Oy! Pinakansela na ang pasaporte ni Teves. Nasa Pilipinas na kaya sila? Eto, matanong ko sa inyo. Sa tingin nyo nasa Pilipinas na si Teves? Hindi ko alam. Sa totoo, hindi ko alam. Pwede. Pwede, posible. Pwede hindi. Sabi nila nasa Timor Leste, pero yung huli niyang statement nasang ayon sa kay Tatay Digong, sang ayon si si Tebes naglabas siya ng bagong video, 'di ba? May mga tumatahal sa likod, ay tumatahol. May tumitilaok. Sabi ko parang Pilipinas na ito. Na ano nga kaya no? Nasa Pilipinas na kaya si Tebes. 'Di ba? Na napapaisip ba kayo? Oh, uh, hindi ko sinasabing nasa Pilipinas nga ah. Uh. Oo. Lubos ang pasasalamat ni Pamplona Mayor Janice Degamo sa utos ng Manila Regional Trial Court Branch 51 na agarang pagansela ng pasaporte ni dating Congressman Arnolfo Teves Jr. Si Teves ang itinuturong mastermind sa pagpaslang sa kanyang mister na si Negros Oriental Governor Noel Degamo that is uh, a step closer to through it but uh, government can can uh, or will find it easier to to look for him and bring him home and uh, make him answerable to the injustice done to my husband and to the rest of the the people who Sabi mo yan, kwento mo yan, bida ka dyan. But anyway, ato sa akin, sana, wala akong pinagbibintangan ka na. Pero sana, wag niyong paasahin si Janice. Wag niyong bigyan ng false hope. <clears throat> uh, hindi ko sinasabi ha, na binibigyan niyo. Pero kung meron kayong motibo na bigyan niyo ng false hope si Janice, wag. Kasi alam niyo naman, kahit kanselado ang passport ni Tebes, it doesn't mean mahuhuli niyo siya it doesn't mean mapapauwi nyo siya. It doesn't mean kung nandito nga siya sa Pilipinas, mahuhuli. Hindi yan nangunguhulugan na convicted na si Tebes. Huwag bigyan ng false hope si Janice. We're murdered with Governor Ruel. Ikinatuwa rin ito ni Interior Secretary Ben Hur Abalos. Mabibigyan na rin daw ng hustisya ang mga kaanak ng ibang nasawi kasama ni Governor Degamo. Gamo. Walang makakalitas sa hustisya. Malayak, titinan nyo yung mga yan. Puro recycled yan eh. Di ba dati na yan? If I'm not mistaken, dati na yung mga interview yan. May bago ba? Hindi nyo ba napapansin? Parang out of nowhere, biglang pinapakansila na yung passport ni Tebes tapos may mga balitang ganito. Ano ito? Dinadivert nyo sa mga usapin? Kasi pansinin nyo, yung usapang tebes na yan, yung usapang passport na yan, dati ng issue yan, meron bang bago? Walang nababago, paulit-ulit lang yan. Malapit nang ilabas, ilalabas na, inutusan na, kakansilahin na, hanggang ngayon wala pa rin naman. Hmm. Mananagot ang dapat managot Yung sinasabi ni Abalos na ganyan Dati na yan eh May bago ba? Parang iba-amoy ko dyan ah Parang naghahanap kayo ng balita Parang diver ginagawa niyong diversion yung yung issue Kaya nga nabanggit ko sa inyo kanina Abay huwag niyong paasahin si Janice Baka mamaya eh Pinapalutang-lutang niyo na naman Gagawa niyo ng balita Etc. para diversion Kasi po nakakaduda bigla-biglang may may balita. Walang naman na iba. Pansinin nyo yung balita kay Tebes dati, ganun pa rin naman. Inulit lang. Eh dahil pagkaganyan, ginagawa ninyo, again, hindi ko kayo pinagbibintangan, bata, uh, intentionally or not intentionally, pinapaasa nyo si Janice. Wala naman. So relax ka lang Johnny, is mag pa baba, pa baba nang pa baba. Ganun ganun. Mag ispa kamu ka muna diyan, ha? Oh. <laughs> mayor Janis. Oy, mayor pala 'yon. Ispa spaghetti ka muna diyan. Mm -hmm. Tulad nito sinasabi, gusto lang nilang pagtakpan ng issue ngayon, oh. Oh, sa tuwing magsasalita si Kong Tebes, may bago din silang script. Sobrang halata. Oh. Sabi, sila magkakasabwat sa pogo. Ito yung mga komentary dito. Unlimited social media benefits na naman. Diversionary tactics yan para makalimutan ng drug test. O. So, ayun ang sinasabi eh, di ba? Kita nyo, ang tatalino ng taong bayan. Hindi na sila mauto. Hindi mauto eh. Halata, yung galawang ganito kawawa dito si Tebes tsaka si Janis. Pinapaasa nila si Janis, si Tebes sinisiraan ng sinisiraan. Sana wag nang ibalita nang ibalita nang ibalita kung pare-parehas lang naman yung binabalita. Kaya tingnan mo lumalabas sa taong bayan. Divers uh, diversionary tactics yan. Oh, can we blame them? We cannot. Nakailang balita na kayo ng ganyan. Wala naman nangyayari. O baka mamaya, magulat kayo bigla. nini-interview namin. Hindi, <laughs> <laughs> wag, wag. Wag, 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 wag. Magagalit si Bana. Di ba? O. Oh, di galit na galit na naman kayo sa amin. Ayoko na magsalita. Wala akong alam. Wala akong alam. Wala akong alam. Si Coach Oli ang walang alam na vlogger. Huwag niyo akong pamanmanan. Ha? Nanan, <laughs> ako. Wala akong alam. Okay? So, sige, tuloy. Sooner or later, mas isa ang kamagunta sa amang tago, hahanapin ka ng batas at mananagot ka sa mga kasalanan. Yun. Kahit saan ka magtago, hahanapin ka ng batas. Mananagot ka sa ginawa mo. Teka muna. Husgado ka ba? Guilty na ba si Tebes? Eh pala, desisyon ka, Brad. Nagdesisyon ka na agad. Ikaw na kaya presidente. And, ikaw na kaya ang korte. Wala pa nga eh. Adelantado ka. Pero, takal ng statement nito ni Abalos yan eh. Ano, hindi ko alam kung bago to. Bagong interview, ni recycle lang ng media. Pero, kay kahit bago wala rin parehas din. Ganyan din naman sinabi nila. O hanggang ngayon wala pa rin si Tebes. Kayo <laughs> e 'yo na napalutulitin kasi kayo lang ang nagmumukhang mm. Kayo lang nagmumukhang tut. Diba ako? No, Eksakto. Sabi ni Emelia, Emelia, parang style kay Bantag, 'di ba? Style style na style ng kay Bantag. Ano yun? Paulit-ulitin yung ano. Mag, baka, bu, baka next week, ang balita naman, bantag. Pagpapalit-palitin nila. Ganyan ginawa nila dati Kaya ang laman ng balita before, Tebes, bantag. Tebes, tapos next week, bantag. Tapos Tebes, tapos bantag. Tebes, tapos bantag. Yan, tandem silang dalawa eh. Huh. Oh. Ito si Abalos sa si Boeing. Pag iba-iba, Abangan ah, natin, baka next week, ang balita naman, bantag. ah, ah Baka magdilang anghel tayo, ha? Ah. Ah. Sa utos ng Korte, ang Department of Foreign Affairs ang magkakansela ng passport ni Tevez habang ang National Bureau of Investigation ang magpapauwi sa kanya. Nilinaw naman ng DFA na kahit kanselado na ang pasaporte, hindi nila agad mapauwi ng bansa ang dating kongresista. Wala raw kasing police power ang embahada at konsulado sa ibang bansa. Nasa... Hindi ba? Hindi ba? Oh. So ano 'yan? Media mileage lang. Maibalita lang. May masabi lang. Yan yung sinasabi nating salita. May masabi lang. Wala naman silang police power. Hindi naman nila mapapauwi. Hmm. Wala din. Kamay rin daw ng Timor-Leste kung ipadedeport si Tevez. Sa ngayon, hindi pa nakakansela ang Philippine passport ni Tevez dahil hindi pa natatanggap ng DFA ang utos mula sa korte. Naniniwala naman ang abogado ni Teves na si Attorney Ferdinand Topacio na walang basihan ang kanselasyon ng passport ng dating kongresista. Babalik lang daw si Teves sa Pilipinas oras na wala ng banta sa kanyang kaligtasan. Yun, yun ang delikado nun. Oras na wala ng banta sa kanyang kaligtasan. Medyo delikado ha. Kasi alam naman natin, mahirap na magsalita. Delikado si Teves. So, at walang basihan yung pag ng passport niya. Hindi pa to tapos. Kaya nga, wag, wag sana manguna yung ibang sekretary dyan na parang pagbabayaran. Wala pa nga. Sa passport pa nga lang usapan eh. Ilalaban pa. Tapos, pala desisyon kayo na may kasalanan na agad si Tevez. naharap si Tevez sa kasong murder. Frustrated murder at attempted murder kaugnay sa pagpatay kay Governor Degamo noong March 2023. Bukod pa riyan ang ibang kaso ng pamamaslang sa Negros Oriental. Huling na monitor si Tevez na nasa East Timor. Nagbabalita. Yan, sabi dito, Coach Oli, yung sa PI na lang lagi live nyo para di natatabunan. Ay hindi, kahit magbalita akong iba. Yung PI, hindi ko tatantanan yan. Hindi ko tatantanan yung mga ano yan. Kasi hindi ko alam bakit. Atat na atat sila dyan sa cha na yan. Lalabas at lalabas din ang katotohanan. Ano bang meron dyan sa cha na yan? At atat na atat, at nagkakampiyan pa sila, up to the point na pati senador awayin nila. O, oh, ito pa. Coach, asa na yung open the book? Correct, sabi dito. Nasaan ang open the book, Coach Ollie? Ang kailangan ng Pilipinas ang tulay ng Surigao, Mindanao at Matnog at Samar. Okay, yung mga kailangan. Prime Minister kasi si Tambaluslos. Hindi na nga natin alam kung sinong presidente. Maria Ter Teresa de Jesus, it seems the our country has become communist if you still allow the remaining four years of Marcos. Ako Ah. Ako, hindi naman ako pabor na gagawa tayo ng legal na hakbang. No? Pero ako, in my opinion lang, talagang inip na, inip na ako. Sana magpalit na tong sana 2028 na. Ganun na lang. Ito siguro ang pinakamahabang 6 years. Estoy sana pagpahingay na... Ay, wag naman. wag, wag, wag naman. Wag naman. Saka na siya umuwi pag hindi nang iwi ang nakaupo, sabi ni Mix Music. Basa pa tayo. Sabi ni Jocelyn Lim, iaan ang mag-asawa na kahit sarili nila binubudol ambot sa langaw mga tambangag. Yan ang, ya, yan, malalaman pag ang isang tao ay talagang sagara na sa kasinungalingan. Alam mo bakit? Pati siya, naniniwala na sa kasinungalingang sinasabi. Alam mo bang ba katangian ng Marites yan? Oh, oo. Tingnan mo yung kapitbahay mong Marites. <laughs> oh, kung hindi yung kapitbahay, hindi ka naglalabas, tingnan mo yung kajisi mong marites. <laughs> ah. Yung kasinungalingan niya, pinapaniwalaan niya na rin. Ganon katindi. Ganon siya kasinungaling. <laughs> Amazing love. Feeling ko, pag nag-people power uli dyan, magdideclare uli ng martial law tulad ng ginawa ni Marcos Sr. Hay, kawawa na talaga mga ba. Mahirap po yan. Mahirap kasi the fact na tinutulak nila tong chacha na ito, medyo nakakaduda. At uh, marami nga nagsasabi, sabi, kahit si Atty. Roque sinasabi, eh parang gaama na sila sa posisyon. Ha? According to Atty. Roque to ha, na hindi na nila, bib, hindi nila na ang pospuesto. Nakat, yan ang nakakatakot. Kaya nga pumutok si Tatay Digong about sa PI kasi Iyan ang alam ni Tatay Digong. Ayaw na nilang bitawan yung pwesto. Kaya ganun. Kaya gusto nila magbago. Amelia Cruzada, umubra pa kaya martial law? Magagalit ang taong bayan. Sa tingin ko, pag nagka-martial law, magagalit taong bayan. Ang tanong, kanino kaya susunod ang sundalo? Hindi natin alam din, di ba? Jolly Wilder, nakauwi nga si Marcos sa Pinas, si Tebes pa kaya, only time can tell. Di, sinabi naman niya ni, ano eh, ni Topasyon na pag wala ng banta sa buhay ni Tebes, uuwi siya. Siguro, pagka uh, iba na presidente, uuwi na si Tebes. Yung magkakaroon siya ng patas na laban sa korte, uuwi yan. Sabi dito ni Estoix, hiwalay na lang talaga ang Mindanao. Masyado na nilang kinakawawa. We'll see. We'll see. Uh, medyo yan nga ang reklamo ni Tatay Diggs. Eh. Masyadong kalang ang Mindanao ba Hindi nakakaabot sa kanila yung dapat na para sa kanila. Yan yung ano ni Tatay Digong eh. Sabi ni Amelia, ako sa tingin ko ko magkahagulo kay PRRD papanig ang militar. Posible po. Hindi ko lang sure, bata posible. Sana, sana. Maraming salamat Buhay Canada 519. Ruth Isidor. Ulit inulit pa Buhay Canada 519 at isa pa Buhay Canada 519 Jolly, Jolly Wilder at amazing lab. Maraming maraming salamat po sa inyo ha. Kita kits po tayo ulit. Huwag pong kakalimutan sa mga hindi ko pa po subscriber. Su subscribe po kayo sa Coach All News PH at kailangan ha, maging mapagmatyag po tayo araw-arawin natin. Sabi dito, basta tayo, PRRD tayo. Ayan. Huwag nyo kakalimutan. Bantayan si Tatay Digong. Under attack po si Tatay Digong. Tingnan niyo na lang yung mga vloggers. Dumadami sila. Umaatake kay Tatay Digong. Pati yung dati, gusto si Tatay Digong. Ngayon, inaatake na. Huwag kayo maniwala. Kayo mismo mag-observe. Tingnan ninyo. Kung dumadaming umaatake kay Tatay Digong. Maraming maraming salamat po. God bless everyone. Kita kits po tayo ulit.